Bakit nga ba may presyong mura at saka mayroong presyong mahal kung magpapagawa ng bahay? Ito ngayon yung itsura ng presyong hindi tinipid at saka ito naman yung itsura ng tinipid. Hindi siya tinipid, tinipid. Parang wala namang pinagkaiba. So yun ang pag-uusapan natin sa video na to. Pepresyohan natin tong bahay na to kung magkano sa presyong tinipid at saka sa presyong hindi tinipid. Para makita natin kung sulit ba yung presyong tinipid at saka presyong hindi tinipid. Tingnan natin kung kakasya ba sa budget mo. Ngayon, bago natin siyang presyuhan, silipin muna natin yung YouTube channel ni Casa Picuenas, yung nag-design ng bahay na to, para makita natin yung kabuuan ng itsura ng design niya. For more house design videos, bisitahin nyo yung channel ni Casa Picuenas. Ngayon, presyohan na natin itong bahay na to. Tara! Ngayon, para makuha natin yung quantities, para mapresyohan, kakailanganin natin ng basihan. Ano ba yung basihan? Ito yung kailangan may drawing ka. Para doon makikita mo kung ano yung laki ng poste, laki ng pundasyon, at yung mga sukat niya. So ito ngayon yung kanyang floor plan para meron lang tayong basihan. At then ito naman yung kanyang elevation. Dito sa elevation kasi makukuha natin yung quantities ng hollow blocks at saka anong lawak ng paplasteringan. Ngayon, para makuha natin yung quantities ng semento, buhang at saka graba, ito naman ang kanyang structural design. Ito yung kanyang foundation plan. Dito sa foundation plan, dito nakalagay kung nasaan yung location ng footing, ng poste, ng tie beam, at saka ng wall footing. At ito naman yung kanyang roof beam framing plan. Nandyan yung para sa beam naman niya, at saka yung kanyang framing para doon sa unang layer ng bubong. At ito naman ngayon yung roof framing plan. Dito sa roof framing plan, ito yung para sa bubong, gumamit lang tayo dito ng tubular. Tapos, ito naman yung kanyang detalye ng kanyang footing, ng poste, kung ano yung kapal ng footing at ano yung mga bakal na gagamitin. Dito sa drawings na to, makukuha na natin yung quantities na kakailangan natin para mapresyohan natin itong bahay na to. So, umpisa natin sa structural, ito yung presyong hindi tinipid. Gumamit ako rito ng class A. Ito yung 124. Ano ba yung 124? Ito yung 1 bag of cement at saka yung 2 bags o 2 bags of sand at saka 4 bags or 4 bags of gravel. Dito ang tibay nito ay pumapalo ng 2,900 PSI at ang multiplier niya sa 1 cubic meter ay 9 bags of cement. Kaya ang nakuha ko na total na bag of cement dito ay 88 bags of cement para sa class A o ito yung 124. At yung sand naman niya ay 5 cubic meters at yung gravel naman niya ay 10.5 cubic meters ang nakuha ko rito. At ang naging total cost niya para dito mula doon sa pundasyon, wall footing, tie beam, poste, beam at saka slab
ay 55,700 pesos. Para sa materialis lang to, hindi kasama labor. Kumbaga, sa presyo na hindi tinipid na 55,700, ito yung makikita mo. Para sa concrete lang to, hindi pa kasama bakal. Sa presyo naman na tinipid, gumamit naman ako rito ng class C. Ito yung 136. Ito yung tibay naman niya ay pumapalo lang siya ng 1,450 PSI. Yun yung pagkakaiba niya. At ang multiplier niya rito sa hindi tinipid ay 9 bags of cement sa bawat 1 cubic meter. Dito naman ay 6 bags lang. Kumbaga, 6 lang na bag na cement para sa 1 cubic meter. Ang nakukuha naman natin na dami ng semento para dito ay 68 bags of cement lang. Pero yung sand niya at saka yung gravel niya ay parehas lang. Wala lang siyang pinagkaiba. Kaya naging presyo naman dito ay 51,700 pesos. Ang naging diferensya nila sa presyo hindi tinipid tsaka tinipid ay 4,000 pesos. So continue natin. Pagdating sa rebars naman, ang ginamit naman natin dito sa hindi tinipid ay gumamit tayo ng 16mm diameter bars, 12mm diameter bars, at saka 10mm diameter bars para sa mga stirrups. Ang naging presyo naman niya rito ay 40,270 pesos. Ito yung mula sa pundasyon, tie beam, wall footing, poste, at saka beam, at saka slab. Kumbaga, yun yung naging total cost niya. Dito naman sa tinipid, gumamit tayo ng 12mm diameter bars imbis na 16mm diameter bars. Imbis na 12mm diameter bars, gumamit naman tayo ng 10mm diameter bars, at saka imbis na 10mm diameter bars, gumamit tayo ng 8mm diameter bars. At ang naging presyo naman dito ay 25,180 pesos. At ang naging diferensya niya ay 15,090 pesos. Kumbaga, makikita mo yung pagkakadiferensya. Ang naging total cost niya ngayon sa structural lang ay 95,970 pesos sa hindi tinipid. Sa tinipid naman ay 76,880 pesos. Ang naging total na diferensya niya ngayon, 19,090 pesos. Ngayon, ang tanong ko, yung natipid mo na 19,090 pesos ay sulit ba doon sa tinipid mo at saka hindi tinipid? Kasi kung tatanungin nyo ko, engineer, maliit lang na bahay yan, bakit gumamit ka ng 16mm diameter bars? Yes, tama ka dyan. Kumbaga, kasi dahil lang maliit lang na bahay siya, yung 12mm diameter bars ay sapat na para sa bahay na ganito. Kumbaga, tatayo siya na hindi siya magigiba. Lagi niyong tatandaan, para makatipid ka sa structural, wala kang ibang gagawin kundi magbawas ng tibay nito. Pag mura yung pagkaagawa ng structural mo mula sa pundasyon hanggang sa poste, sa beam, ibig sabihin nun ay binaba mo yung tibay niya. Hindi kagaya ng finishing, pwede kang maglaro. Kumbaga, pwede kang magtipid. Halimbawa, yung sa flooring, gusto mong magtipid, ayaw mo, wag kang maglagay ng tiles, pwede kang maglagay ng red cement. Halimbawa sa false ceiling o sa ceiling, ayaw mo maglagay, pwede naman wala nga ceiling. Yung mahamahaling ilaw, pwede kang gumamit ng bombilya lang. So, ibig sabihin, pwede kang magtipid doon sa finishing na hindi maapektuhan yung tibay ng bahay mo. So, continue natin. Pagdating naman sa steel column, ito yung decorative lang doon sa labas. Ang ginamit ko rito ay 2x4 na 1.5 mm ang kapal ng tubular. Dito sa hindi tinipid. Sa tinipid naman, gumamit tayo rito ng 1.2 mm yung kapal ng tubular niya. At ang naging presyo naman dito ay 3,900 pesos. Samantala sa hindi tinipid, ang naging presyo niya ay 4,800 pesos. At ang naging diferensya niya ay 900 pesos. Sa formwork naman, ang naging presyo naman niya ay 13,450 pesos. Sa tinipid naman ay ang naging presyo niya ay 7,675 pesos. Paano ba sila nagtipid? Dito kasi sa formwork, diskarte yan ni Mamang Foreman. Kung halimbawa yung bubuhusan mo na poste na sabay-sabay ay 3, ibig sabihin kakailanganin mo na mas maraming plywood dahil nga 3 yung bubuhusan mo. Samantala sa tinipid naman, pwede kang magbuhos lang isang poste lang. Pag nakapagbuhos ka, pagkabukas naman, ilalagay mo naman sa kabila. Kumbaga, kukunti lang yung materialis na gagamitin mo. Pero yung labor, siyempre, tataas siya. Imbis na mas mabilis siya matapos, madadagdagan siya ng araw. So, ang naging diferensya naman niya rito ay 5,775 pesos.
Pagdating naman sa masonry, ito yung sa paghahalo blocks, pagpa-plastering, ang kakailanganin naman natin dito na hollow blocks ay 1,200 pieces para sa bahay na to. Sa hindi tinipid. Sa tinipid naman, hindi magkakaiba. Pares yung dami ng hollow blocks niya. Kahit tinipid mo at saka hindi mo tinipid. So, ang naging total cost para dito ay 21,600 pesos. Pagdating naman sa mortar, ito yung nilalagay natin doon sa loob ng hollow blocks para tumibay siya at dumikit siya. Ang ginamit ko rito sa hindi tinipid ay class B. Ito yung halo na 1:3. Ano ba yung 1:3? Ito yung 1 bag of cement at saka 3 bags or 3 box ng sand. Ang nakuha naman natin dito na dami ng semento ay 56 bags of cement para dito sa class B sa hindi tinipid. At ang naging total cost niya rito kasama yung buhangin ay 20,950 pesos. Sa tinipid naman, gumamit naman tayo rito sa halo na class C. Ito yung 1:4. Kumbaga, mas dumami yung buhangin niya. Ang nakuha naman natin na semento rito ay 42 bags lang. At ang naging presyo niya rito kasama yung buhangin ay 18,150 pesos. So, ang natipid niya ngayon ay 2,800 pesos. Pagdating naman sa plastering, ganun din, gumamit tayo ng class B para doon sa halo ng buhangin tsaka ng semento. At ang nakuha naman natin na dami ng semento rito ay 42 bags. Ang naging presyo niya rito kasama rin yung buhangin ay 16,200 pesos sa hindi tinipid. Sa tinipid naman, gumamit ulit tayo ng class C. Ang nakuha naman natin na dami ng semento rito ay 31 bags of cement. At ang naging presyo niya ngayon ay 14,000 pesos sa tinipid. Ang natipid niya ngayon ay 2,200 pesos. Pagdating naman sa rebar sa hindi tinipid, gumamit siya ng 10mm diameter bars para ito sa vertical at saka horizontal bars. Ang naging total na quantities naman dito para sa bakal ay 73 pieces sa hindi tinipid. At ang naging presyo niya ngayon ay 9,855 pesos. Sa tinipid naman, ganun pa rin yung quantities niya kasi hindi natin binago yung spacing niya. So, ang naging tipid niya rito ay nagpalit siya ng size ng bakal. Imbis na 10mm diameter bars, 8mm diameter bars. At ang naging presyo naman niya rito ay 6,570 pesos at ang tipid niya 3,285 pesos. Pagdating naman sa roofing, sa hindi tinipid, tubular ang ginamit natin pero yung kapal niya, ang ginamit natin is 1.5 mm sa hindi tinipid. Sa tinipid naman, gumamit tayo ng medyo manipis, ito yung 1.2 mm. At ang naging presyo niya ngayon sa roofing, lahat-lahat ay 46,027 pesos sa hindi tinipid. Sa tinipid naman, ang naging presyo niya ngayon ay 41,580 pesos. At ang naging diferensya niya o natipid niya ay 4,447 pesos. Yun yung natipid niya para sa roofing. Pagdating sa electrical, plumbing, wala akong binago na kung ano yung ginamit natin para sa tubo, para sa boxes, kung sa plumbing naman para din sa tubo at saka yung mga elbows at saka sa septic tank, pinarehas ko siya ang presyo niya sa tinipid at hindi tinipid. So ang nakuha natin na presyo rito ay 20,516 pesos para sa electrical, plumbing at saka sa septic tank. Ganun din sa tinipid. Ang naging total cost niya ngayon kasama na bakal, konkreto, hollow blocks, plastering, mortar, hindi kasama rito yung pintura, yung finishing sa structural pa lang. Ang naging presyo niya ngayon, total niya ngayon ay 249,368 pesos. Samantala sa tinipid naman ay 210,871 pesos. Maglalagay lang tayo ng 5%. Kasi yung 5% kasi, along the way kasi na nagpapagawa kayo ng bahay, meron talagang extra na gastos sa tubig, sa kuryente, na along the way na magagastos mo. So, kailangan tayo maglagay ng additional para kahit paano maging realistic yung presyo natin. So, ang naging presyo niya ngayon, yung grand total presyo niya sa materialis, 261,836 pesos sa hindi tinipid. Sa tinipid naman ay 221,415 pesos. Ang naging total na matitipid niya ngayon sa nakikita mong structure na to, ganito itsura niya, ay 40,421 pesos. Ngayon, kung ako tatanungin nyo, yung 40,000 na matitipid nyo, kung talagang wala talaga kayong budget, malaking bagay sa inyo itong 40,000, maiintindihan ko. Walang problema. Wala tayong pag-uusapan dyan. Pero kung halimbawa nakikita ko naman, kung nakakabili ka nga ng cellphone na worth 60,000, 40,000,
bakit mo titipirin yung 40,000? Kung kaya mo naman palang bumili ng cellphone mo. Kasi sa hindi tinipid, pwedeng mag-expand yung bahay na to ng 100 years. Dito naman sa tinipid, pwedeng mag-expand lang ng 50 years. Kumbaga, yung 40,000 na matitipid mo, yun yung pagkakaiba niya sa dalawa. Ngayon, pagdating naman sa labor, kung magkano magagastos nito, sa labor, sa structural lang, itong presyo na to ay pwedeng tumaas, pwedeng bumaba. Depende to sa location at depende doon sa rate doon sa lugar nyo. Ito, base lang sa akin. Ang naging labor cost para dito ay 111,900 pesos. So, ang magiging total cost niya ngayon sa nakikita nyong finish na product na ganito, hindi pa kasama yung kagaya sinabi ko nila, pintura, full ceiling, kitchen counter, yung architectural finishes, pati tiles. Ang nagiging presyo niya ngayon ay 373,736 pesos sa hindi tinipid. Sa tinipid naman ay 333,314 pesos. Ngayon pagdating sa finishes, katulad na pinakita ko sa inyo kanina, yung hindi tinipid at saka tinipid, wala silang pinagkaiba. Parehas yung kinalabasan ng itsura niya. Kung yung finishes, pagdating din sa finishes, parehas tayo ng ginamit. Kumbaga, parehas tayo ng pintura na ginamit, parehas tayo ng tiles na ginamit, parehas yung design natin sa full ceiling, parehas tayo ng ginamit na kitchen counter, ng cabinet, na design. Walang pinagkakaiba. Kumbaga, makikita mo yung finished product ng bahay mo sa tinipid tsaka hindi tinipid, parehas yung kakalabasan. Dahil parehas yung ginamit natin pang takip doon sa structure o pang finish ng bahay mo. Ngayon, para maging kompleto lang, yung presyo ng finishes ng architectural, magagas mo rito kung pares na pares yung itsura na nakita natin sa video, gagas ka pa dito ng 340,000 pesos para sa architectural. So, ang naging total cost niya ngayon sa kabuuan ng bahay na to mula sa structural hanggang finishes, sa hindi tinipid ay 714,453 pesos. Samantala sa tinipid ay 674,031 pesos. So, yun yung pagkakaiba nung presyo niya sa tinipid at saka hindi tinipid. Pero, pares yung kinalabasan ng itsura niya. Dahil pares nga tayo na ginamit doon sa finishes. So, I hope nakapagbigay ako sa panibagong information. Kung bago ka pa lang sa channel to, please subscribe to this channel. Tsaka pahita lang din ng bell notification below para ma-notify ka pag may bago tayong upload next time. So, paano? Next time ulit. God bless at tsaka ingat lagi.